It's already 7:28. Praise the Lord. Mark chapter 10. Mark chapter 10. Kaya na sa video. Mark chapter 10 verse 17. Amen. I'm using New International Version. Mark chapter 10, very familiar story from the Bible. Verse 17 na magsugod, as Jesus started on his way, a man ran up to him and fell on his knees before him. Good teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? Why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. You know the commandments: you shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not give false testimony, you shall not defraud, honor your father and mother. Teacher, he declared, all this I have kept since I was a boy. Jesus looked at him and loved him. One thing you lack, he said, go, sell everything you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me. At this, the man's face fell. He went away sad because he had great wealth. Preaching tonight on the subject that says, he went away sorrowful. So ako nagikuha sa King James Version yung title. Mitalikod siya, bilakaw siyang nagmagulanan. Palili nagakalaya, bulak nagakalaw sa panapulong sa Diyos. Nagapapili sa walay katapusan. Laman ay mga katapan, o ingna siyang nag-uol ka, talipay. Please presented mga kapatid. Ang mga tao din kalibutan na karon, they are doing their best just to be happy. Amen. Kung ato nakita igsoon, halos tanan nga programa sa gobyerno, halos tanan nga mga gigama sa mga tao igsoon, ila nang gihimo aron malipay ang mga tao ug dili mag-uol. I believe mga kapatid nga dili purpose sa Dios nga magkanaata ay kagulanan o kasumanan. Dili niya tuyo igsuon nga ang mga tao labi na ang iyang mga anak, hallelujah, mo sinatig kagulanan. Pero diin man nagsugod ang kagulanan sa dihang misulod ang sala. Because if we study the Bible and Genesis pa lang mga kaigsuunan, paghimo sa Diyos sa kalibutan, amen, kadagang di balik-balik, and what he did was very good, was good, and was very good. Pag mo yung ganitag maayo iyang gibuhat, ang response ana igsuon adunay kalipay. Pag mo yung ninot ang nahitabo, ninot ang panahon, ang dating ana sa ato ay igsuon automatic malipayon ta. Pag mo yung tagbati, ang nahitabo automatic mag-uol ta. Subot pa sa mo, na-enjoy ang Diyos sa pagbuhat sa kalibutan mga kaigsuunan. Ug mao na ang iyang laraw sa matagusang kanato mga igsuon. And I believe ang tanang mga butang gibuhat sa Diyos una para sa iyang kalipayan. Isaiah 46:10 nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo, nga nagaingon ang akong tambag mga padayon o himuon ko ang tanan ko nga kahimutan ko. Buta sabot ang tanang butang nga gihimo sa Dios, dili niya ikaguol. Everybody say amen. Ang mindset sa Diyos igsuon, iya nang gihimo ang tao aron malipay siya. Iyang gihimo ang kalibutan aron malipay siya. Dili niya intensyon na mag-uol siya. Mausap ang iyang intensyon kanato igsuon. Iya tang gibutang ni kalibutana aron magmalipayon mga kaigsuonan. I believe that mga igsuon. Dili
Wala ginisinyo sa Diyos ang taong magmagulanan. Yes. Amen. Kabalo mo nung sa purpose sa kauswagan o kadato? Hallelujah. I'm talking about financial and material. I'll give you these verses para inyo ang matuki igsoon. Kung saan ang purpose sa Diyos sa kauswagan o kadato? Amo ni liskutan ni Elder, mga kaigsoon. Ang purpose lang, mga kaigsunan, sa kauswagan, para malipay ta. Hindi na ba sila mutuon? Amen. Para malipay ta. Naganda mo ko pa the verses 6:1. Ecclesiastes 7:14. Sa adlaw sa kauswagan, magmalipayon ka. Praise the Lord. O sa adlaw sa kasakit, magpalandong ka. Sa adlaw, mga igsoon nga nagaya ka, pag-enjoy. Ayaw pugi mo kaugaling, nga ma-enjoy, igsoon. Deserve na nimo. Kaya maunay, disenyo sa Diyos para sa kauswagan. Pero sa panahon sa kasakit, pamalandong. Ayaw pangaway, pamalandong. Ayaw pag-post sa Facebook, pamalandong. Ayaw panom sa silingan, pamalandong. But pasabot post. Amen. Panduay igsoon. Proverbs 9:22. Ang panalangin ni Jehovah nagapadato kini. Og siya walang magadugang og kasubo ni ana. Hello. Dindi ay tanang dato di panalanginan. Hello. Amen. Ang panalangin sa Diyos nagapadato. Amen. Hallelujah. Di pa mga dato, di pa mata mga dato, pero di panalanginan na pa sa Diyos. Ang panalangin sa Diyos nagapadato, ugingon ito. Dili siya magadugang o kasubo ni. Amen. Praise God. Puto sa puta nga itong kwarta pa din, Marjon. Ikaipay na ito na. Hello! Ato sa palakpakan ng ating buhay. Pagtulong ang proof, mga kaigsuunan, nga ang atong mga kauswagan o kadato para sa itong kalipayan. Lucas 12:19. Kining taong dato. Di ba? Nagplano sa igsuon. Ay, naghaan naman akong abot. O sa'yo kung buhaton. Ako ipagubang akong kamali. Akong patataan. Unya, butang na ako akong mga abot diha. Unya, pagkahuman. Ikapundok na diha. Muingon ako sa akong kalag. Huwag magaingon ako sa akong kalag-kalag. Aduna kay daghang mga bahagli nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pumahulay ka, kumaon, uminom, o maglipay. Hello? Pastor, hindi na pwedeng malipay yung gamay ng kwarta. Happiness is a choice. Yes. Bisan pagod sa sitwasyon ni mo, igsuon. Pero ay lang nagamit ang word ni happiness. Kaya happiness is a response to what is happening. Kalimutan na ng word ang happiness. Mo nang nagamit si Pablo. Rejoice in the Lord always. Lahi ang rejoice, lahi ang happiness. Nga naman, ang happiness, amen, hallelujah, nakabase sa sitwasyon apan ang rejoicing. Bisan wala'y kwarta, nalipay ka diha sa presensya sa Diyos. Hallelujah, bisan adunay malapian, but I rejoice in the Lord always. Pangupat, 1 Timothy 6:17. Suguha sila nga mga dato nining panahuna sa kalibutan. Nga dili sila magunahuna o gataas, o dili sila magbutang sa ilang paglaom diya sa walay kasiguraduhan ng mga bande. Kundi sa Diyos. Nga nagahatag kanato sa kadagaya sa tanang mga butang. O sa ingon, nga nagahatag kanato sa kadagaya sa tanang mga butang. It is the purpose of God, it is the will of God, nga nagaya ka sa daghang mga butang. Amen nga naman, alang sa atong kalipayan. Unang panalangin ang galita magmaya ka sa Diyos. Amen, hallelujah nga naman, kanang-tanang kadagaya ang iyang kabubuton. Paglipay at magsadya ka. Hallelujah, kung
adunay dakong kagulanan nga mahimong resulta kundi ta ka maong musunod sa kamaputpon sa Dios. Kini nga tao igsuon gusto na akong i-correct. And me myself, I stand corrected mga igsuon. Many times I preach about this story from the Bible nga moingon kong young rich ruler. Pero di nato mapalga na nga kining tawhanang miduol tinuod gyud nga batan-on. Wa tay mabasa ana igsuon. Nga niingon lang siya sukad sa akong pagkabatan-on. Pero sa Matthew, Mark, and Luke nga story igsuon nga ilang report wala tay mabasa nga kining tawhana batan-on nga dato. Apan ang klaro nga pagkasulti kining tawhana dato mga kaigsuonan. Ug mingon ang Biblia igsuon nga midalagan siya padulong kang Hesus. Amen. Ug miluhod ug miyugyubo siya mga kaigsuonan. First nga iyang gibuhat miduol siya sa tamang duulan. Oftentimes mga igsuon sa atong gitawag og mga pangutanag, mga question sa atong kinabuhi. Daghan na kay tagpadulngan igsuon nga di na mamao. Praise the Lord, hallelujah. Pero ang importante lang makabalutag asa ta muduol panahon sa atong mga pagpangutanag. Amen. Sa tanang panahon pwede kang makaduol sa Diyos. We came to the right person nga naman. Wala laing tamang tao nga atong duulan o tamang Diyos sa atong duulan. Hallelujah. Mingon siya sa Juan 14:6. I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. He came to the right person. Miduol siya sa tamang tao. Amen. Hallelujah. Misimba siya mga kaigsunan. Isa nakakita sa akong gipost karon sa akong vlog, sa akong page. Kung sa'yo nakita itong motor. Post ko everyday. So mag-post ko para mudako ang page aron daghan, mas daghan makakita sa Ebanghelyo mga kaigsunan. Kung gusto mo mag-vlog, kanang vlog na pareha sa ako ha. Hindi na magsibok ko kasukas diya sa Facebook. Di ba? Ikaw, basta tag-iyak ka sa motor, put pa sa mo, tag-iyak ka, kamo ka. Hello? Praise God, ang sakit sa tao, mga kaigsunan. Muna ingon ni Sister Risa, dagang kayong mga information sa pagka-hospital ni Gio. E dito sila sa ibaw, dagang kayong mga buhatulon, igsuon, nga nagpataka lang tagbuhat. Ano ka ba di sa tuwa, pag nanay problema ang atong panglawas, ang atong pangutanan, ang atong kumpare, pre. Na, naginiburot sa akong liog, pre. Ano sa ka na, pre, no? Oh, ngayon ito, prahubog ni mo kumpare, barang na, pre, barang. Diwas yun. Mari, sakit man akong tiyan, mari, usap sa kanino, Imbis pangutanan, ta sa doktor, igso, ato na nang pangutanan, di ka mao. Totoo na yun. Are you getting my point? Yes, amen. Daggan kayo mga problema, ang sitwasyon sa itong kinabuhi, ikaw ang masolusyon kaya di tamang tao itong ginoon. Amen. Musog dobling po. Let's face the reality mga kapatid. Hallelujah. Amen. Di ka pwede igsuon. Ngamuingon ka ka. Pagtugos kong silingan kay engineer do. Oh, ang problema ako aning grammar na ako. Kasagaran sa bright sa math, mga bugos English. Ingon bitaw sa Google mga kaigsuonan. Ingon nila, ang mga bugo kuno sa English, ang mga bugo sa English, kasagaran, mga gwapo. Yung tubag din ko sa, do you sure? Ay. Guwapo kita Isa siya. yung na, do you sure? Guwapo kita siya. Hello? He came to the right person. Amen, yan naman. At doon na sa gihapin na pangutana sa iyong una igsuon. Siguro sa kadaghan sa iyong bahandi, apan iyong ginadbitar, bisag dako ko, apan na ako'y mga butang manalipkan, kung bitagan siya bidohol, sa kinuod ka ng palaan, bidohol siya, sa kamang dolanan. I will tell you mga igsoon, kung naay kalibog sa imong sitwasyon, ayaw pagdoon sa imong barkada, doon sa Diyos.
makapanunod sa gingarian sa langit? Amen. That's the best question, mga kapatid. Amen. Marami tayong mga question sa buhay, mga kapatid, na kung masasagot ng ibang tao, kung kumbaga ang dating walang masyadong impact sa ating mga buhay. Alam niyo po ba, ito ang pinaka-importanting tanong. Amen, na ating itatanong sa Diyos. Hanggat hindi nagkakaroon ng iyong isipan ng tamang katanungan sa ganitong katanungan, hindi makukumpleto ang buhay mo sa mundong ito, mga kapatid. Hanggang hindi magkakaroon ng katanungan ang iyong isip sa ganitong katanungan, walang kasiguraduhan ang iyong buhay, mga kapatid. Praise the Lord. Ang dami nating mga tanong ngayon sa ating mga buhay. Paano yumaman? Paano maging successful? Paano magkaroon ng love life na maging successful? Paano magkaroon ng ganitong kurso? Paano magkaroon ng magandang trabaho? And all of that, mga kapatid, ay walang silbi kung hindi mo maitatanong paano po makakapunta sa karian ng ating Panginoon. Di ba? Lahat tayo, mga kapatid, na mga upgraded na ngayon na generation. Pag nag-research tayo, most of the time na ating nire-research ay mga bagay lang sa mundong ito. Pag nag-research sa Mr. Google, sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Gawa sa information. Sinong nakapulot sa Chinilas ni Rizal? So automatic, ang AI overview, andun agad, mga kapatid, walang minuto. Hello? Sinong kauna-unahang tao na naging unggoy? Sinong kauna-unahang unggoy na naging tao? Ang AI overview ay magbibigay ng kasagutan. And that's all nonsense, mga kapatid. Kung hindi mo malalaman ang totoong kaligtasan ng iyong kaluluwa. Amen, hallelujah. Ang sabi sa kanta, makamtan mo man ang mundo ang kanyang yaman, maging palasyo man ang iyong tahanan. Hallelujah, malaman mo man ang lahat na mga katanungan kung hindi mo nasumpuran ang kaligtasan sa iyong buhay. Nagiging walang kabuluhan ang lahat ng bagay, mga kapatid. Buti na lang po, tinanong niya ang tamang katanungan. What must I do to inherit the kingdom of heaven? Ano po ang dapat gawin upang makapunta sa tinatawag na kariyan mo na hindi kailanman matatapos? Hallelujah. Praise the Lord. Kung maganda ang tanong, maganda ang sagot. Amen. Kung pilosopo ang tanong, pilosopo ang sagot. Kung walang tanong, kung walang sagot. He asked the right question and he received the right answer. Unsay gitubag ni Jesus Christ, sunda ang kasuguan, sunda ang sugo sa Diyos. Apa namutana pa ni Segundro, asa ala? Kining mga tao, kabalo sila, very confident sila, mga igsuon sila kinabuhi nga. Amen, hallelujah, kaya ako pa. Kining mga bangutana ang tao, igsuon nga nakabalo siya. Kining bangutana ang tao, igsuon nga confidence siya. Amen, nga kung unsay isang itubag, igsuon. Amen, iyang masupply ang unsa man mga kaigsunan nga requirements o gikinahanglan. Siya ang asa manana. Sayunan ka na. Sunda ang sugo sa Diyos. Sunda ang mga balaod sa Diyos. Siya asa ka. Sige yun ni Jesus na sa'yo. Patay, pagpangawa. Ayaw kaibog sa minatunan sa musilingan. Siya ka ng tanang butang. Amen. Akong gibantaya, sukat pa sa akong pagkapatanon. Sa ato pa di mo siya batanon, tiguwang na niya. Yes. Hallelujah. Idaran na. Kanang tanang butang. Ako na nang gisundan. Hallelujah. Tugay na nis mataga. Hello! Ugsa, ato pang termino, sisiyo. Yes, Ada. Basic
And I believe with all of my heart, ako na nanasig balik-balik sa inyo. Huwag sa mamakaka. Amen. Kaya kung namakak sa giripyok siya ni Jesus Christ, apa nung say response ni Jesus Christ pag-ingon niya, kanang tanan sukat pas ko magkamatanan ako na isunod. Ang mingon sa Biblia, at actually akong giandam ang Matthew nga record. Pero nausap mga kaigsunan pagkagabasa ko sa Mark, mas tindot ganoon. Ang Mark lang ang mingon, nitutok si Jesus kaniya ug nahigog kumakami. Praise the Lord. Woo! Hallelujah. Do you believe that God loves you? Yes, amen. Hallelujah. Do you believe that Jesus loves you? Amen. Marang niya takaroon kaya ang Diyos na ikugma ka nato. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa nakagugma sa Diyos. Even when we were yet sinners, Christ died for us. Because of the love of God, you are clapping your hands right now. Because of the love of God, you are jumping, you are running. Because of the love of God, wala ipinakadidlot ng gugma na ibang natagamtaman. But the love of God. He said that, mga kapatid, Praise the Lord. Hallelujah. mitutok si Jesus kaniya huwag nahigugma ka niya. Listen to me, this is not my doctrine, but this is the doctrine of the Word of God. Dili assurance na kung gugma sa Diyos, automatic maluwas ka. Amen. That's it. For God so loved the world. Walang question pa tayo dyan, mga batid. Lahat tayo ay minahal ng Panginoon, inibig ng Panginoon. Amen. Pero kung babasahin mo ang book of Revelation, babasahin mo ang book of Peter, 1 Peter, 2 Peter, marami pa rin po ang hindi naliligtas. Dahil ba nagkulang ang Diyos sa kanyang pag-ibig sa atin? No! Tinignan ng Panginoon, tinitigan ng Panginoon itong mayamang tao. At ang sabi doon ni Mark, nagkugma ang Diyos. Amen. Grabe. Ang atong beauty ba, atubangan sa Diyos, hindi basta-basta. Hallelujah. Iya palang tagtutukan. Ato naging koneksyon. Love, kinako ng tawan. Come on, somebody. Hallelujah. Ato naging pinasahing gugma ang Diyos sa matagusanan namin. Kisulod na ako na tanan. Pagtutok ni Jesus Christ. Amen. Ay gugma siya sa taong dato. Kapag mingon ni Jesus Christ, one thing thou lackest. Usa na lang kulang. Hallelujah. Hallelujah. Di tanang doon makakapla. Praise the Lord. Wala ingon ni Robin Padilla. Pira na naging bato pa. He was so close to the salvation. Hallelujah. Kamay nagigintang Brother Marjon. He was so close to the requirements of salvation. Jesus said, one thing thou lackest. Sell all thy possessions. Baligyan ka na nimong kaptangan. Huwag ang pag inyong baligyas na nagkaptangan na sisi, oh, sabi na rin baligyan ka na po, dakalang ang halin, ihatag sa kapus. Hoy, about. O sunod ka na ako. Hallelujah. Kana bitaw makakita gani kaigsuon sa kanang mga CCTV nga. Kanang na yung mga title na yung mga hapit na yung madisgrasya. Yan, nakaipsok mga rare moments pa. One step lang, na yung natagak na siya. Pagpalhin niya, na yung disgrasya, na yung patunga sa kanya. Mga rare moments pa.
na lang yun. Ingon sa kabata nga, mahapita na gina ako maganina ma-first honor ay. I-announce ka na first honor, hapita ka na ako ma-first honor ay. Gano'n, tapad na ko ang kitudlo. Kaluoy. Isa ka simpiat pa si mamong tudlo, ako gina first honor ay. Kaluoy ko taon pa. Hallelujah. Nawin kang hapit na ba? Unya, wak makinig mo mapusin. Amen. Alam niyo po, yung maliit, kung sa patay pa yan, maliit na dash. Diba? From 1990, ganyan, tapos mamatay siya sa 2026 may dash. Yung maliit na dash, mga kapatid, alam niyo po, ang mga pinaka-inches na ang kasagaran dash na gamiton sa interior. Marag minus ba? Marag 1 inch lang yata. 1 inch lang ang kataas na. Halimbawa, natao ka 1980. Yan namatay ka na 2100. Naidas. Alam niyo po yung das na yan. Kinababa? O sa math pa na minus. Ano niyo kung sana? That's your decision. He came to the right person. He asked the right answer. He asked the right question. He received the right answer. But he made the wrong decision. Naghimo siya sa iyo na desisyon o lakang sa iyong kinabuhi. Kung saan ang desisyon? Not to follow God. That's right. Mga kapatid, yung utos ni Jesus Christ ay patibong lamang po. Kumbaga, testing lang po yan, mga kapatid. Ang iniisip niya kasi, sayang yung kanyang mga positions. Ang sabi doon, nung narinig niya, mga kapatid, tumalikod siya. He went away sorrowful. Yes, amen. Ano yung rason? Because of his many positions. Yes, hallelujah. Dahil sa dami ng kanyang mga ari-arian, kaya tumalikod siya sa Panginoon. And I will tell you, mga igsoon, why na backslide na nagbalik tayo. Amen! Parang may palikod sa kagalagan. Nagpagulanan, I will tell you, paulit pinood na kalipay. Ang atong pagsimba, ang atong pag-alagan sa Diyos. Ayaw magkalikod, ayaw na pag-atras. Kay paningamado, nagpagulanan ka. He went away sorrowful. Mihawa siyang nagpagulanan. Gano man? Hallelujah. Now listen, I'm talking to you right now. Di na ko lihong nun, gamay mo. If we make a recap of this story, he ran away to Jesus. Hallelujah. Hindi simpleng lakad yung paglapit niya sa Panginoon. Tumakbo siya, mga kapatid. Praise the Lord. Masigasig siya sa first encounter niya kay Jesus. Come on! Hallelujah! Sa niyang una pa tayo nakapig. Amen! Kanawa pa tayo mabautismuhin. Kanawa na kayo tayo lukso para mabautismuhan. Hallelujah! Bitagan siya! Kanawa pa tayo gamitan. Kanawa kayo tayo magdali. Para gamitan sa mga tao. Kanawa pa tayo. Mahina mga kaisunan. Kanahan kayo tayo. Gamitan. Ano na gamit? But along the way, sa katagalan merong kahirapan, sa katagalan merong pagsubok, sa katagalan mga kapatid, ang daming dapat gampanan. Mauday lang yung pisirap mayay, kay stricto ba niyay,
Mao din ang ministry niya. Utalikod na ako. Lisod man ni ay. Come on, somebody. Ingon na niya ang requirements. Utalikod na ako. Sa imong pagtalikod, di ka magmalipayon, I will tell you. Sa imong pag-backslide, di ka magmalipayon. Kaya ang tinood na kalipay, hindi sa pag-alagal. Yes, listen sa ni, tinood, tinood, yung kalipay, na atong mamatsagan. Hindi sa atong pag-alagal sa church. Manindog ng tanan, mga isun. Hallelujah! I feel the Holy Ghost. Sa bago pa, paspas kayo. Sa bago pa, grabe mo dagan. Pero nagkadugay gibugatan as ministry. Nagkadugay gikapoy nas buloton. Nagkadugay na pulanas buloton. So bago pa lang malipayon kayo. Nagkadugay mo rin ipungatan na sa buluhaton. Sa tarabasakata. Tamaan mo sa bago pa ulit na pa. Matalikod ba kang magulanon? O matalikod kang malipayon? Unsa ka lang ibang piliyon? Kinahanglan magpili ka rin gabi una. Hallelujah, matalikod ba kasi mong puluhaton?